makalunod kayo sa alak para masarap yung tulog nyo, para hindi na kayo magising. Eh, gamot naman sa ubo yun eh. Di ba, Pay? Kaya nga gunyang, lalo na kung may kalamansi. Hindi nyo ba alam na unti-unting sisirain yung katawan nyo dahil sa alak na yan? Oo, makakalimutan nyo yung problema nyo pag nalasing na kayo sa alak. Pero kinabukasan, nandyan na naman yung problema nyo. Naiintindihan nyo ba ako? At sana, yung ibibili nyo ng alak at pulutan, inipon nyo. Di nakaipon pa sana kayo. Ay, nakaw. Sa bali tawid mong bahay. Ipa-check up mo ata. Karima tayo. Nalaing ako, pasulpot-sulpot lang inay. Kurang na ti ara ka tabol. So, uyok ka. Pasarong mo amon ara ka. Tubay ko. Hindi ka nga madanagan, tanagpagatang nagtiagas ko kinugunyangain. Uy, sana all. Ay ako. Kawain lang kung nagkulpat tayo. Nagbriga lang di studio. Naglagsar din studio. Nakakamo. Kulpat talaga ka. Oh, Jose. Bakit anong ginagawa mo? Oo, nagukay ako. Nakita mo na nga nagkakahoy ako. Tatanong ka pa. Bakit ka nga galit? Para nagtatanong lang naman yung tao. Nakita mo na nga yung ginagawa ko. Nagtatanong ka pa. Kiustunan nagadumatan yung bagamon. Bakit ka ba nangangahoy? Wala na ba kayong gasol? Natural. Pura ko eh. Hindi ako rich kids kagaya mo. Hindi ako rin skid. Marunong na ako maghanap buhay. Ba't anong tingin mo sa akin? Hindi ko alam maghanap buhay. Ikaw may sabi niya na, hindi ako. Ganyan naman kayo. Porkit hindi napag-aral isang tao. Ginaganito nyo na kamay. Hala, wala naman ako sinabing ganun. Sinagot ko lang naman yung mga tanong mo sa akin eh. Di ka na yung magaling. Kami na yung bobo. O ano, masaya na kayo? Uy, wala naman ako sinabi sa yung ganun, Dimsi. Sobra ka naman. Kayo yung sobra. Makapang-like ka sa akin. Kala mo ba? Hindi ako nasasaktan. Oh, edi sorry. Tinanong ko lang naman kung anong ginagawa niya. Sorry. Saktan lang ko tao. Sorry. Parigli lang ko tao. Style bye. Yan. Ang style. Ganyan. Nakawain ng bisita mag. Bisita ka mag. Wala naman akong sinabing ganun eh. Siya naman yung nag-open ng ganun. Ako pa ngayon yung may kasalanan. Kung may nagunyangain, tatay pa'y gumatang rin. Papay, nagkatangan na yan. Di siguro construction supply. Siyempre, di butika Sa uko mo. Amaw. Arak lang kami tinumag. Tanapartak ang lumaeng. Boy, lumaing nga agpay sa yung pang may sarabi ilang. Yung tunawan tama naman ay ara kayo. Nagsublim tuman ay kaon. At least, hindi ka marigati may salbaw. Naimas turog mo. Sa bagay, dami ti point mo, Andres. Ano? Fight? Ang kagpan panunutan. Tapagsyakatan mo lang ata.
Sino iti gumatang tarak ta? Kuno sino ti da sakit na, so nagumatang. Damayang ka lang, may. Joke lang. Siya ti gumatang. Sa lumaingkan. Sigurado ka ba nga concern ka lang kanya Andres? Baka kahit na langmot nga bartikin ta, maustila kon. Oo, kasi sabam mo. Tinabayag ko may naramid kanya madyahin. Ana, let's go! Sige nga ron, Tan. Nubigatak to lang uminom magasin. Data man, ganda eh. Naku po, kasama na naman niya yung may tama sa utak. At saan na tayo pupunta? Sa Purok 4 Cantos. Barangay Ilibra. Bayan ng San Miguel. Saan yun, Andres? Hindi mo alam yun. Only legend knows. Tan Andres, tanasapa tayo lamalpas. Kasi sa bayo, Barangay Ginebra, San Miguel. Alak naman yun, Andres. Ayaw, nadali mo. Para naman makatulog ako ng maayos. Yeah. Sige, magpakalunod kayo sa alak para masarap yung tulog nyo, para hindi na kayo magising. Eh, gamot naman sa ubo yun eh. Di ba, Paoy? Kaya nga gunyang, lalo na kung may kalamansi. Hindi nyo ba alam na unti-unting sisirain yung katawan nyo dahil sa alak na yan? Oo, makakalimutan nyo yung problema nyo pag nalasing na kayo sa alak. Pero kinabukasan, nandyan na naman yung problema nyo. Naiintindihan nyo ba ako? At sana, yung ibibili nyo ng alak at pulutan, inipon nyo. Di nakaipon pa sana kayo. Minsan lang naman gunyang. Minsan? Minsan na sa isang araw? Awan, apo-arak kayo nga talagan. Lumakay kayo nga kasta kayo latan. Grabe ka naman minsan sa isang araw. Hindi pa sinabing araw-araw kaming umiinom. Pag nagkasakit kayo, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo matutulungan ng alak na yan. Itaga nyo man sa bato. Kapag tinaga namin yung bato sa alak, sigurado, basag yung bote. Ayan, ganyan ka sumagot. Basag na talaga yung utak mo, Andres. Isa ka pa! Basta alak, ang bilis-bilis mo. Andres, naman minsan tanto lang aginumin. Tuno nalaing ako. Nya mo tunin. Makainom magpayinti. Ikaw na lang uminom mag-isa, Andres. Huwag mo nang isama si Baa. At ikaw, tara na umuwi at iinom ka pa ng gamot mo. Oh, ano pang ginagawa mo? Tara na! Nada, pinaginom mo. Andres, pa lang. Dito dala ka pa ya. Picture talaga tama mo ya. May usimin ta Andres. Alam mo yung ice. Oh. Oh, talaga. Kun Andres, ito naglakak ti ko kayo na siyata. Nung ato ko naglakom di kayo, minulong mo, kinabagang pay. Dugdug ka nga talaga. Nawatam. Nupis sa mga nagyaya. Sulang orta sa kuminuman, di napi kaya. Malibat, maday. Ay, kun. Ibak lang tayo sa kuminuman.